pressure area or bagyo na mabubuo sa loob ng ating area of responsibility for this week. Umiiral pa rin ang southwest monsoon or habagat dito sa northern and central Luzon na siyang nagdala ng cloudy skies na may kasamang scattered light to moderate rains kaninang madaling araw. But for this morning hanggang sa afternoon, asahan natin yung partly cloudy to cloudy skies naman at meron lamang pulupulong mga pag-ulan. Dito naman sa may Zamboanga Peninsula as well as Basilan and other parts of southern Mindanao, asahan din yung mga pag-ulan dulot ng localized thunderstorms, yung mga pagsasalubong ng hangin doon, at sa natitirang bahagi ng ating bansa, kabilang po ang Metro Manila, ay fair weather conditions naman. Now, may mga nagtatanong bakit po maaraw, bakit po mainit ngayong araw. Ito po ay hindi naman monsoon break dahil meron pa rin tayong southwest monsoon at normal naman na nagkakaroon talaga tayo ng mga maaraw na panahon. And expect natin sa mga susunod na araw, hindi ganun kadalas o hindi ganun kalakas ang mga magiging pag-ulan, lalo na dito sa may southern Luzon and Visayas. For today, asahan po natin dito sa northern and central Luzon, bagamat cloudy kaninang madaling araw, i-improve naman po yung weather natin. Partly cloudy to cloudy skies tayo at kasabay niyan yung medyo mainit na temperatura at dito sa may lawag hanggang 32 degrees Celsius. For Tugigaraw, mataas pa rin po hanggang tanghali 37 degrees Celsius. Sa Baguio, malamig mula 16 hanggang 23 degrees. Dito naman sa Metro Manila, gayon din sa may Calabarzon, Bicol Region, and Mimaropa, fair weather conditions naman tayo or partly cloudy to at times cloudy skies. Yung temperatures natin ng tanghali, posibleng umakyat sa 33 degrees Celsius in most areas, Tagaytay hanggang 31 degrees. At sa hapon, possible naman po yung mga localized thunderstorms or pulupulong pag-ulan. Sa Metro Manila, as early as this morning, medyo cloudy, mapapansin natin, no? Pagsapit po ng hapon, ay mababa naman yung tsansa ng mga pag-ulan. Dito sa Visayas, asahan natin fair weather conditions. In many areas, magiging maaliwalas yung panahon, so wala tayong magiging problema. Sa tanghali, medyo mainit hanggang mula 32 hanggang 33 degrees Celsius. Then sa hapon po, mataas yung tsansa ng mga pag-ulan, lalo na sa western Visayas at sa southern portion of central Visayas. Dito naman sa Mindanao, as early as this morning, may mga pag-ulan na, tulad ng nabanggit ko sa may western part of Mindanao, may mga scattered light to moderate rains. Hindi po ito associated sa mga weather disturbances at ito ay dahil sa localized thunderstorms. Pagsapit po ng hapon hanggang sa tanghali hanggang sa gabi, ay expect natin na uulanin din itong other parts of Davao Region, gayon din yung Soc-Sargen, and Bangsamoro Region. Sa Caraga Region, mataas din yung tsansa ng mga pag-ulan pagsapit ng gabi. Yung temperatures natin naglalaro from 32 to 34 degrees Celsius.